Kumusta mga mamshi? Ang isishare ko po ngayon ay bagong patok na negosyo recipe, maliit ang puhunan, madaling gawin. Ang una nating gagawin ay hiwain ang kalabasa at saka balatan. Hiwain ng maliliit ang kalabasa upang madaling lumambot kapag ito ay inilaga. Ilaga ang kalabasa hanggang sa lumambot. Kapag lumambot na ang kalabasa, hanguin at hayaang lumamig. Sa isang mixing bowl, ilagay ang nilagang kalabasa. ¼ tablespoon chicken powder, ½ tablespoon garlic powder, ¼ tablespoon ng asin. Durugin ang kalabasa gamit ang tinidor. Durugin ng mabuti hanggang maging smooth ang texture ng kalabasa. Unti-unting maglagay ng tubig. Haluin upang matunaw ang mga seasonings. Unti-unting ilagay ang 2 cups na cornstarch, haluin habang nagdadagdag ng cornstarch. Masahin hanggang maging smooth ang texture ng dough.
Kapag naging smooth na ang dough, kumuha ng kaunti at saka bilugin ng pahaba ang shape. Maglagay ng cornstarch sa kamay at sa pagugulungan ng dough upang hindi dumikit. Pagulungin ang dough at iporma ng pabilog na pahaba. Magpakulo ng tubig sa kaserola. Pakuluan ang dough sa low to medium heat hanggang sa ito ay lumutang. Kapag medyo lumutang na ang dough, pakuluan ulit ito ng 20 minutes sa mahinang apoy. After 20 minutes, hanguin na ang kalabasa dough. Antayin itong lumamig. Kapag lumamig na ang dough, ilagay ito sa refrigerator o i-chill overnight. After ma-chill overnight, tumigas na ang dough. Mas madali na itong hiwain ng manipis. Hiwain ng manipis ang dough hanggang sa makakaya. Mas manipis, mas maganda ang chicharon. Pagkatapos mahiwa ng manipis, ilagay ito sa bilao o sa stainless tray upang ibilad. Ibilad ng isa o dalawang araw hanggang sa matuyo. Makalipas ang dalawang araw na pagbilad, pwede nang magprito. O kaya naman ilagay sa isang container na may takip, pwede hanggang 6 na buwan. Magpainit ng mantika sa kawali. Magprito ng kalabasa chicharon sa mahinang apoy lamang. Kapag ito ay umalsa na, haluin ng kaunti at saka hanguin.
Ready na ang ating kalabasa chicharon. Kung ito ay ininegosyo, maaari itong ilagay o i-repack sa plastic. Ang shelf life nito ay pwede hanggang 1 linggo. Siguraduhin bago ang mantikang ginamit sa pagprito at walang butas ang plastic kapag ito ay inirepack. O kaya naman ilagay sa isang airtight container, tumatagal ang crunchiness o lutong hanggang 1 linggo.